Welcome home, Spider-Man! Happy niniing meging cheer dareng kabalen, basketball fans. King pa manyalong ng dating PBA MVP at future Hall of Famer Arwin, the Spider-Man Santos, para King Pampanga Giant Lanterns. Mini-score yang 4 points at mini-kuwayang 6 rebound. Santos kontra King Marikina Shoemaster, amekasaw para akware ing W, King Game 1 na ning karelang Best of 3 series. Mera patya impyalong King Brenzy Giao Convention Center, King Ciudad na ning San Fernando, anyang Biyernes, October 6. Agpangkang Pampanga Giant Lanterns Head Coach Governor Dennis Delta Pineda, bagya-bagyade kanung ipalub King karelang sistema ing superstar ball at tubong lubaw. Hindi siya malinaw ang usapan namin. Hindi siya pwede mag-take charge kasi team tong dadatnan bago lang. So, some of the coaches na intindihan naman yung sitwasyon na yung kung ano yung sinasabi ko. Hindi po pwedeng pagpasok take charge kagad. Hindi ganun kabilis yun. Bistaman may kagulis ng metong King karelang playoff campaign, tuloy-tuloy pa rin kanu ing pakit ng dedikasyon Ihencio Serrano, former Gilas player Justin Baltazar, ing mabilog a Giant Lanterns team bang lakwas man nagumpekeng liga. Kung tansyahin yung going to the playoff talaga. Imagine this first game pa lang, ganito nakahirap. So expect pa namin na masihirap pa to, pataas ng pataas. Kung ibibigay sa amin ni God tong the next game. Mismatch problem naman kanu ida Spider-Man para karengaliwang team agpangkang assistant coach Pedic Di Matulak. Actually nabingi, isa sabihin may apin nung mag-tres yo, maragula bagi. Mismatch siya karetang kay. Pero king speed kitang 3 position, malakwa niya karetang kay. Pero nung 4, nung mag-4 position niya, siyempre expecta mo kay PBA 4 position niya. Balo na yung pag-obrang ng pwesto ngayon. Samantala, masaya naman ganoy Santos ang makasaw piyaking Pampanga Giant Lanterns at makapamiyang saya kareng-kayang kabalen a basketball fans. Sinabi ko, hindi natin pag-uusapan ng kontrata kasi ako hindi ko naman tinignan kung ano ang i-offer sa akin ni tatay. Gusto ko maramdaman niya na kahit walang offer, kahit ano, maglalaro ako dahil may pagkakataon ako ngayon. Dahil gusto ko maramdaman niya na hindi lang tayo mag-uusap. Dahil kontento na ako, nagpapasalamat na ako dahil na-achieve ko, naging successful ako. Kung wala siya, hindi ko naman mararating ang narating ko. Kaya wala lang sa amin yung usapan yung pera. Agpangkang Santos mayari ning kayang kontrata keng Northport Batang Pier keng PBA anya pang August 31. Sinabi na mo rin Maharlika Pilipinas Basketball League o MPBL Commissioner Kenneth Duremdes na asune keng Rooster na ning Pampanga Giant Lanterns Santos bayo pa magumpisa ing season. Sa ating mga kabalen, kaluguran na kayong mabatak sa kanila po. Ako yung kayong talasuyo ay Paulo G. Santos, ating pusong makabalen.